Hello mga apo, kamusta na kayo dyan? Ito, lockdown pa rin kami dito sa Madrid. Nag-extend na naman ng 2 weeks yata. Kausap ko ang lolo nyo kanina. Magluluto daw siya ng ulam niya, pananghalian. Sabi ko i-video niya at isend niya sa akin. Para yun naman ang ilalagay ko ngayon dito. Mapanood niyo kung paano siya magluto doon sa bahay. Mag-isa lang siya doon. Magkahiwalay kami, andito ako sa Madrid, siya nasa Alicante. Oh, papakita ko sa kanyo ha. Panoorin nyo. Brads. Maglulutoin natin, Brad. Magluluto kami ng chapsoy. Dahil wala yung reyna namin sa bahay. Kaya magugulay kami. Chapsoy. Kaya samahan nyo ako. Tara, Bad. Tayo sa kusina. Luto tayo. Magluluto ako ng chapsoy. Oops. Ito na. Nahiwa-hiwa ko na ang mga gamitin ko. Atay, yung panseta, ganyan yung panseta dahil yung nababaduyan ng toyo mansi. Tapos yung mga gulay, sibuya, tsaka bawang. Let's begin. Ayan, una, pagkukulan natin ang gulay dahil mahirap itansya yan pag yung ginigisa lahat. Kaya ang unang ginagawa ko, pinakukulan ko sila. Pero syempre, pa isa-isa. Dahil hindi pare-parehong paglambot niyan. Okay. Itong broccoli tsaka cauliflower, oh, pwedeng magsabay. Ayan. Ganyan muna. Basta pakukulan. Notice, ha? Pag malambot na, tsaka natin igigisa mamaya. Okay? Kaya hindi na natin kailangan hintayin pa na lumambot. Kaya mamaya ulit, pag yung napakulang ko na lahat, tsaka natin itutuloy yung pag-video. Okay? Sige na. Ayan po, ang amo natin ngayon. Kaya ba nagluluto yung katulong, nagpapahinga po yung amo. Kaya umaangal na nga, gutom na nga daw. Kaya bilisan ko daw. Kaya tara lang sa kusina. Ayan lang natin si boss dyan. Ito na ngayon. Ito, napakaluan na yung mga gulay. Pero syempre, hindi yung medyo half cook. Kasi mamaya gigisa pa natin. Okay, dyan natin lutuin. Itong, ang tawag dito, repoyo. Sa atin, hindi na kailangan pakulan yan dahil isa-gisa magluluto na yan. Kaya, umpisa na natin. Hindi na lang kailan. Ngayon, ayan. Mainit na po yung ano natin, kaya umpisa na natin. Una, mantika. Kunti mantika. Tapos, tanggahin na natin yung kung mainit-init na ng kunti yung mantika, bawang. Okay. At tapos, kasi bawang madali din maluto, kaya sabay na natin yung sibuyas agad. Luto po ako ng gulay dahil wala po yung sexy kong asawa eh. Kawawa nga ako, iniwan ako nga sa Madrid. Magtatrabaho sana doon. Ninabot ng quarantine. Kaya po nga nag-isa dito.
Ngayon, lagay natin yung baboy. Yan. Ayan natin matukta ng konti. Kaya, tamo na. Meron din tayong maisena kasi pampalapot ng konti sa salsa mamaya. Okay? Kita ko. Ayan po. Kasi po, cellphone lang ang gamit ko eh. Kaya, mahirap. Ngayon, okay na itong baboy. Kaya, isunod natin yung atay. Ayan. Diba? Ayan. Ito na. Ayan natin yung isang maluto dahil. Ang panghawa. Ayan po sila sabi ko kanina sa kasamang palad ho. Pumunta si Mrs. sa Madrid. Nakapagtrabaho lang tatlong araw, dapat tatlong buwan. Inabot na po ng lockdown doon. Kaya doon siya naka-quarantine. Kaya po nag-iisa ako dito. Kasama ko si Buddy. Naso namin. Ganyang okay na rin yung ano, yung atay. Lalagyan na natin siya ng konting tubig na para magka-maano na yung sauce. Natin siyang kumulo muna. At habang pinakukulan yan, gaya ng sabi ko, pampalapot sa sauce. Handa muna natin. Ito. Lagay ito sa mangkok. Tara ko, lalagyan ng konting tubig. Kasi hindi mo pwedeng ilagay na basta na lang yung powder. Ayan. Ito. Lagyan natin ng konting pimenta. Ngayon, soy sauce. Single swan. Hintayin natin kumulong at nang maluto din ng konti yung baboy tsaka yung atay, okay? Ito po, ayan, kumukulo na at medyo naluto na rin ata yung baboy, kaya lalagay na natin, tatapusin na natin yung
sauce. Babago ka noon dahil bago na tapusin yung ano nga pa, lagyan ng lapot, lagayin muna natin itong repoyo para maluto muna siya dahil yung mga ibang gulay luto na eh. Okay? Sandali lang naman itong maluto eh. Ayan po, na-half cook na yung ano, yung repoyo, kaya palalakutin na natin yung sauce. Ayan. Ngayon, kasi sandali lang naman yung ano, paglapot ng sauce, lagay na natin yung mga gulay. Dahil kanina na, napakuloan na yan. Tapos ihalo lang po natin. Medyo hiyalan na yung apoy. Ito natin medyo malapot. Malapot ata. Ito din. Okay. Dahan natin yung apoy. Tapos, pinutakpan natin para ma-ano din, okay? Sandali lang yan, dahil luto na eh. Luto na yung gulay. Luto na yung sauce at luto na lahat. Kaya lang, para ma-absorb niya yung ano. Ma-absorb ng gulay yung ino. At yung lasa ng sauce. So, dapat mahina ang apoy para hindi masunog sa ilalim. Ayan. Okay na po. Okay na yung chop suey natin, oh. Oy. Kaya kakain na po tayo. Kaya kita na rin tayo mamaya sa mesa. Okay? Ito na po. Kainan na. Yung pinakamasarap na parte. Kainan. Ayan. Kanin at saka yung chop suey natin. Tapos yung postre na plan de huevo. Kaya samaan nyo na po akong kumain. Na, ano, di ba, madali lang magluto ng chop suey. Kasi alo na ako. Kusinero ako eh.
Tsaka nag-iisa lang ako, wala akong magawa, kaya gawa ng ano, magluto na lang. Ito naman yung bodyguard ko. Naghihintay ng kakainin niya, kasi kainin lang niya yung laman lang eh. Yung kumakain ng gulay. Abay, kung minsan, kumakain siya ng gulay din. Namimiss na nga namin ng reyna namin sa bahay. Ayaw daw niya itong ulam namin. Parehas kami ng niki-niki ko. Hindi kumakain ng gulay. Sabi niya, oh. Tumulatingin. Kasi wala sa Madrid nga, nung pagpunta niya sa Madrid, inabot ng lockdown doon, kaya ito, taste-taste lang. Kaya kayo dyan sa Pilipinas, mag-iisa naman kayo. Saludo ka ako sa presidente natin eh. Alam niya kasi kung anong mangyayari pag hindi kayo nag-iisa. Dito na nga lang sa Spain, mas mayaman na malayo kaysa sa Pilipinas. Sabihin na natin yung ano, Amerika. Tingnan na kung gano'ng nagkarami doon ng coronavirus. Halos di na nila makayanan. Kaya pag dyan sa Pilipinas nangyari, may pamilya ako dyan. Nandiyan lahat ng pamilya ko, kaya nag-aagal na ako. Kaya sana po makisama kayo. Oo, naiintindihan ko yung pag hindi umano, hindi kakain. Di ba, may tinutulong naman ng gobyerno. Nyo dyan, pagkasyahin na lang ho. Isang buwan lang na huwag lalabas ng bahay para mapigilan lang nila. Pagkasyahin na natin kung ano yung meron. Dahil pag sa umabot na hindi na kinaya, kawawa ang Pilipinas. Yun na lang isipin nyo. Sa mayayamang bansa, hindi na nila halos kayanin. Diyan sa Pilipinas, buting asawa ng Diyos kunti pa lang. Yung magandang ginagawa ng presidente, saludo ako kay Duterte. Dapat lang napilit na ilagay na nga niyang kamay na bakal para ano eh. Kung gagawa pa. Mga frontliners natin yan, kawawa na nga. Kaya dapat po mag-iisa naman kayo. Para sa ikabubuti ng lahat yan. Buti ka lang kayo, gaya nang sabi ko, kawawa. Kasama niyo mga pamilya niyo. Ako, nag-iisa ako, aso ang kasama ko. Pero tinitiis ko para sa kabubuti din ng lahat. Kayo, programin sa kasama niyong pamilya niyo, nakakausap niyo, naipapadaman niyo na mahal niyo sila. Yap na yun dito. Tapos makikita ko sa balita, may mga putang inang mga nagsasabong pa dyan. Presensya na po. Ano ka pagmukha ko? May mga nakikiisa para sa kabubuti ng Pilipinas, pero marami ding mga sira ulo.
Lumalabas, gumagawa ng katakata doon, putang. Kailan magsasabong ka? Kung hindi ka ba naman tarantadong hilipuyas. Sana kayo nang tamahan ng virus ng ano eh. Sige na kayo. Dito lang kayo sa mga pamilya nyo. Mag-tis lang. Pagkakataon nyo to na sabihin na mahal nyo ang mga kapamilya nyo. Na siguro, hindi nyo na isasabi. Hindi kagaya ko ngayon dito, nag-iisa ako dito ngayon. Mahigit isang buwan na nabubuo na mumuhay ako mag-isa dito na wala akong kausap kundi itong aso. Oo, oh, buti nga may internet tayo eh. Nakakausap ko yung mga pamilya ko na ano ko. Mahal ko sa buhay pero hindi ko sila nayayakap, hindi kagaya nyo. Ayan lang po. Mag-iisa po kayo. Para sa kabubuti ng Pilipinas. Hello, apo. Kamusta na kayo dyan, mga apo? Natapos niyo panoorin yung video. Ayan, nanermon ang lolo ninyo. Galit na galit. Hindi ko alam kasi hindi ako nakakapanood ng balita ngayon dyan sa Pilipinas. Walang TFC dito kaila nanay. Kaya siya doon sa bahay, sa Alicante, siya ang may TFC doon. Kaya nakakapanood siya ng mga balita sa mga nangyayari dyan sa Pilipinas. Sana naman tama na yung sisihan, sana makiisa na lang, sundin na lang yung batas natin dyan para hindi kayo matulad sa amin dito sa Spain na halos 20,000 na ang mga namamatay. Huwag naman ninyo sanang hintayin na umabot pa kayo dyan ng ganun karami ang mga namatay dyan sa Pilipinas. Ayun lang, papaalam na ako sa inyo, oras ng siesta ngayon. Babay na muna. See you sa next video. Ingat kayo dyan sa Pilipinas, pati dito sa Spain, yung mga kaibigan, pamilya. Ingat kayong lahat. Bye-bye. God bless.